Pananatili ng Pangasinan sa ilalim ng MGCQ. Malaking bagay umano para makontrol ang kaso ng COVID-19 sa probinsya ayon sa otoridad. Narito ang report. Tuloy pa rin ang pagsasagawa ng provincial government ng COVID-19 mass testing sa Pangasinan. 785 na po dyan ang tapos na, or about 80% ay lumabas na po na negatibo ang resulta po nila. Subalit may 5 po na nagpositibo po dyan. 2 araw nang walang panibagong kaso ng COVID-19 sa probinsya. Malaking bagay raw ang pananatili ng probinsya sa Modified General Community Quarantine. Nananatili po na mahigpit dyan sa ating po mga borders at talaga pong na-assess yung mga papasok po natin ng mga kababayan. Mula sa bagong quarantine classifications, tanging Ilocos Sur sa Region 1 ang napabilang sa low-risk modified GCQ. Paliwanag na otoridad dahil ito sa bilang ng kaso ng COVID-19 at walang local transmission sa lalawigan. Pero ang guidelines mananatili pa rin. Walang local transmission, lahat ng naging positive natin ay galing sa labas. So yun pa rin ang susundin natin, under quarantine pa rin tayo. Halos 3 buwan na ang nakalipas nang huling makapagtala ng pagkamatay dahil sa COVID-19 ang Pangasinan. Mula sa 103 positive cases sa probinsya, 9 ang namatay, 77 naman ang nakarecover habang iba ay nasa paggamutan. Nakapagtala na ang Region 1, Free at Cordillera Administrative Region ng 1,147 na kumpirmadong kaso ng COVID-19, 130 sa Region 1, 116 sa Cordillera Administrative Region at 901 sa Central Luzon. Joanne Punsoy, Balita Amyanan.